Isang maligayang pagbati sa inyong lahat, sa mga guro sa Filipino at mga mag-aaral ng asignaturang Filipino o ng masining na pagpapahayag. Sa kabanatang ito ay susubukin natin ang ating isipan na alamin ang mga elemento ng retorika. May kasabihang, kung sino man ang nangangarap na sumulat sa isang maliwanag na pamamaraan, kinakailangang liwanagin muna ito sa kanyang isipan. Ito ay ayon kay Johann Wolfgang von Goethe, 1749-1832. Tanong, paano mo masasabi na ang iyong pagsulat ay nasa epektibong pamamaraan? Paano mo naisagawang maging maliwanag ang iyong pamamaraan sa pagsulat? Bawat isa sa atin ay may kani-kanyang pamamaraan sa pagsulat. Ngunit, nangangailangan pa rin tayo ng mga teknik at hakbangin sa pagsulat para sa isang masistematikong pagpapahayag ng kahit anumang ating sulatin. Bago natin simulan ang ating talakayan, ay alamin muna natin ang mga kasanayang pampagkatuto pagkatapos ng araling ito. Una, nailalahad ang iba't ibang elemento ng retorika sa pagbuo ng pahayag. Pangalawa, naisa sa alang-alang ang mga elemento para sa mabisang pagbuo ng pahayag. At ang pangatlo, nagagamit ang mga elemento ng retorika sa pagsulat o pagsasalita. Naaalala mo pa ba ang unang paksa ng isinulat mong komposisyon? Tungkol saan ang iyong isinulat? Paano mo ito isinaayos? Ano-ano ang mga elementong isinasalang-alang sa pagbuo ng maritorikang pagpapahayag? Ang mga eksperto ay hindi nagkakasundo sa bilang ng mga elemento na dapat isalang-alang sa maritorikang pagpapahayag. Narito ang mga elemento ng isang mabisang pagpapahayag. Una ay ang paksa, pangalawa, kaayusan ng mga bahagi. Pangatlo, estilo. Pang-apat, shared knowledge o kalamang taglay pareho ng manunulat at audience. At ang panglima ay ang paglilipat ng mensahe. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa paksa. Ito ay ang pinag-uusapan katulad ng sa pagsulat ng isang pahayag o komposisyon o ng isang ginawang argumentong talakayan. Ano ang tamang paksa? Paano pinipili ang tamang paksa? Noong nasa sekundarya pa lamang kayo, madalas kayong pinasusulat ng komposisyon. Natatandaan mo pa ba kung ano-ano ang naging paksa ng inyong sulatin? May mga sasagot sa inyo ng oo, at ang ilan naman ay hindi. Naalala niyo pa ba na ang mga paksa ng komposisyon noon ay nakabatay sa okasyon ng bawat buwan sa kalendaryo? Narito ang ilan sa mga halimbawa. Hunyo, ang aking bakasyon. Hulyo, masustansyang pagkain. Agosto, pambansang wika. Setyembre, ang araw ng mga guro. Enero, ang nakaraang Pasko. Isa sa mga mahalagang kailanganin sa pagbuo ng isang sulatin ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman o impormasyon sa paksang susulatin. Kung gusto mong maging isang magaling na manunulat, kinakailangan mong kaibiganin ang silid-aklatan, internet, at iba pang lugar pampropesyon. Dito ka kasi makakakuha ng mga impormasyong para sa paksang iyong isusulat. Kadalasan, ang isang individual na nagsisimula pa lamang sumulat ay nagsisimula sa kanyang mga personal na karanasan. Kaya lamang, kinakailangang mapatunayan kung totoo o hindi ang mga karanasang ito para sa lahat. May mga mapagkukunan ng impormasyon para mapatunayan ang mga personal ninyong karanasan na makatutulong para maging kapanipaniwala ang iyong pagpapahayag. Magagamit din ang mga impormasyong ito bilang konkretong kagamitan na makapagpapaliwanag, makapaglilinaw, at makapagpapatunay ng iyong mga pahayag hinggil sa paksa. Ilan sa maaaring mapagkunan ng impormasyon para sa pagpapatibay ng mga pahayag hinggil sa paksa
ay ang mga sumusunod. Una, mga encyclopedia. Makapagbibigay ito sa inyo ng pangkalahatan at makasaysayang impormasyon tungkol sa mga tao, lugar, konsepto at mga pangyayari. Ang mga artikulo rito ay isinulat ng mga eksperto o dalubhasa at nagbibigay rin ito ng mga mungkahing babasahin at mga artikulong magbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa paksa. Pangalawa ay ang mga diksyonaryo. Maaari mong makita rito ang kahulugan ng salita, ang kasaysayan ng pagbabago ng kahulugan, at ang etimolohiya o ang pinagmulang lingwistikang kahulugan. Pangatlo, mga almanac at taunang aklat sa estadistika. Nagtataglay ito ng impormasyon, kadalasang pang isang taon, na nilipon ng iba't ibang ahensya. Kadalasan ang mga sangguniang ito ay nakapaghatid ng impormasyon tungkol sa isang pangyayari matapos lamang ang ilang buwan. Pang-apat ay ang internet. Dito naman makakikita o makakukuha ng napakaraming impormasyon. Ito rin ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan ng pagkuha ng impormasyon tungkol sa paksa. Kung gagamit ng internet sa pangangalap ng impormasyon, tandaan lamang ang mga sumusunod. Una, otoridad. Alamin kung saan ang eksperto ang website na iyong pagkukuhanan ng impormasyon. Pangalawa, mapatutuhanan. Kinakailangang subukang patutuhanan ang mga impormasyong nakita o nabasa sa pamamagitan ng pagtingin o paggamit sa links sa iba pang site na nagpapahayag din ng parehong impormasyon. Pangatlo, napapanahon. Tingnan din kung kailan huling isinapanahon o updated ang impormasyon. Pangapat, kaugnayan. Tingnan din kung ang website ay angkop sa pagtatalakay sa paksang sinasaliksik. Panglima ay dapat walang kinikilingan. Kinakailangan ding bukas ang inyong mga mata para sa mga nakatagong intensyon. Pang-anim, kaayusan. Tingnan din kung paano isinaayos ang mga impormasyon sa pagtalakay ng paksa. Pang-pito, kalinawan. Alamin din kung maliwanag ba ang pagtatalakay sa paksa. Panghuli, kinakailangang makatwiran. Tinitingnan naman dito ang pagiging makatotohanan ng nilalaman at paggamit ng matalino at kapanipaniwalang katwiran o pangangatwiran ng author. At ang panglimang maaaring mapagkukunan ng impormasyon ay ang pakikipanayam. Isa pang paraan ng pangangalap ng impormasyon ay ang pagsasagawa ng panayam sa isang eksperto o dalubhasa sa paksang isusulat. Tandaan lamang ang mga sumusunod kung ang panayam ay mangyayari sa pamamagitan ng telepono o email. Maliwanag na ipakilala ang sarili at ang iyong intensyon. Maganda ng direkta at maiikling bukas na katanungan. Suriin ang kredensyal ng inyong kakapanayamin. Magpapasalamat sa kinapanayam para sa oras na ibinigay sa iyo. Sa puntong ito ay tatalakayin natin ang kaayusan ng mga bahagi. Ito ay ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya sa pagbuo ng isang sulatin o paksang sinusuri. Matapos ang pag-iisip ng paksa at pangangalap ng mga datos para sa paksa, ang susunod na dapat pagtuunan ng pansin ay ang kaayusan ng mga bahagi. Isa sa mga tungkulin ng manunulat ang makabuo ng maayos na talataan na nakapaglahad ng malinaw na ideya at mga pansuportang detalye. Nagagawa rin ng isang mahusay na manunulat na luhikal na mailahad ang pagkakasunod-sunod ng mga ideya sa pagbuo ng isang magkakaugnay na teksto sa pamamagitan ng paggamit ng mga angkop na pang-ugnay. Nakasalalay rito ang magiging pag-unawa ng mambabasa sa teksto. Kung hindi maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga bahagi, tiyak na magiging malabo ang pag-unawa ng mga mambabasa. Malaki ang maitutulong ng paggawa ng balangkas sa pag-aayos ng mga bahagi ng isang sulatin.
Kadalasan, ganito ang balangkas ng isang sulatin. Pamagat, mga suliranin sa panunood ng pelikula. Introduction. A. Pambungad na pahayag. Sa kasalukuyang panahon, isa sa mga kinahiligang gawin ng mga tao ay ang panunood ng pelikula. B. Pagpapahayag ng thesis. Mahilig akong manood ng pelikula, pero mas gusto ko itong panoorin sa bahay. C. Pagpapakilala ng sumusuportang ideya. Ito ay opsyonal lamang. Sa ikalawang bahagi ay ang katawan ng paksa. A. Unang pansuportang ideya. Mga balakid sa panunood ng pelikula sa sinihan. Paglilipat o paksang pangungusap, masamang panahon. Diskusyon, halimbawa at pagsusuri. Mahabang biyahe at problema sa trapiko. Konklusyon, mahabang pila sa pagbili ng tiket. B. Ang pangalawang pansuportang ideya. Mga problema sa sinihan mismo. Paglilipat o paksang pangungusap. Ang mga lumang sinihan ay kadalasang may amoy, sira-sira na ang upuan at iba pa. Diskusyon, halimbawa at pagsusuri. Marumi at makalat sa loob ng sinihan. Konklusyon ay opsyonal lamang. C. Pangatlong pansuportang ideya. Nakaiinis ang ilang mga tagapanood. Paglilipat o paksang pangungusap. Pagtakbo sa loob ng sinihan. Diskusyon, halimbawa at pagsusuri. Malakas na pag-uusap at tawanan ng mga manunood. Ang ikatlong bahagi naman ng isang sulatin ay ang konklusyon. Una, paglilipat, pahayag na nagbabalik-tanaw sa thesis. Sadyang napakaraming problema ang naidudulot ng panunood sa sinihan. Pangalawa, pag-uulit ng mga susing pahayag. Mas gugustuhin kong manood ng pelikula sa bahay dahil mas komportable at ligtas. Pangatlo, pangwakas na pahayag na humahamon sa kaisipan ng mambabasa. Opsyonal lamang. Sa bahaging ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa estilo. Ito ay isang paraan ng pagsulat na kung saan ang isinalang-alang sa pagbuo ng isang pahayag ay ang uri ng audience na maging kasangkot sa isasagawang sulatin. Ang sumusunod ang dapat isalang-alang sa pagpili ng estilong gagamitin sa pagpapahayag: layunin, tono, katibayan, istruktura, audience, at wikang gagamitin sa pagsulat. Ang layunin ang iyong dahilan sa pagsulat. Maaari itong maging instrumental o consummatory. Kapag ang layunin ay instrumental, ang manunulat ay naghahangad na makakita o magkaroon ng pagkilos mula sa kanyang audience. Samantala, kapag consummatory naman ang layunin, naghahangad ang manunulat ng pagpapahalaga, pag-iisip, pagbibigay karangalan o paratang mula sa audience hinggil sa paksang nabasa. Ang tono naman ay tumutukoy sa damdamin ng rhetor sa paksa, hiwalay, madamdamin, satiriko at iba pa. At ang damdamin para sa kanyang audience, personal, impersonal, makapangyarihan at iba pa. Samantala, tumutukoy sa katibayan ang mga gagamiting pahayag na makapagpapatunay sa mga opinyon ng manunulat. Ito ay maaaring mula sa tunay na pangyayari, eksperto, aklat at iba pang lathalain, panayam at internet. Ang paraan kung paanong ang mga datos ay isasaayos para makakuha ng atensyon, malinang ang isang isyu at magbigay diin ay tumutukoy sa estrukturang gagamitin. Mahalagang may kabatiran ang manunulat sa kanyang target na audience para iangkop ang estilong gagamitin niya sa kanyang pagpapahayag. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga audience, maiaangkop din ng manunulat ang wikang gagamitin sa paglalahad. May iba't ibang estilo ng pagpapahayag. Una ay ang paglalahad. Naglalayong magpaliwanag ng isang pangyayari, opinyon, kabatiran at mga kaisipan. Nagtatangka itong ipaliwanag ang isang espesipikong termino o abstraktong konsepto.
Ang pagsusuri ay nagiging malalim pa kaysa simpleng definisyon mula sa diksyonaryo. Kinakailangan nitong ipaliwanag kung bakit ang mga ito ang kahulugan ng salita. Paglalarawan. May tunguhin itong magbigay ng isang biswal na konsepto ng isang bagay, puok, tao o pangyayari. Nagbibigay ito ng detalye tungkol sa itsura, lasa, amoy, tunog, pakiramdam ng isang tao sa isang bagay, puok, tao o pangyayari. Paghahambing at pag-iiba. Tinatalakay nito ang pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawang bagay, tao, konsepto, lugar, at iba pa. Walang kinikilingan ang pagtalakay na ito. Isa itong pagtatangkang hikayatin ang mambabasa tungkol sa benepisyong maibibigay ng isang bagay, tao o konsepto. Sanhi at bunga. Nagpapaliwanag kung bakit at paano naganap ang isang pangyayari at ano ang resulta nito. Ang pamamaraang ito ay pag-aaral ng relasyon o ugnayan ng dalawa o higit pang pangyayari o karanasan. Maaari itong talakaying pareho ang sanhi at bunga o kaya naman ay isa lamang. Ang sanhi ay tumatalakay lamang ng dahilan kung bakit naganap ang pangyayari. Ang bunga ay tumatalakay naman sa kung anong nangyari pagkatapos maganap ang isang espesipikong pangyayari. Pagsasalaysay. Nagsasabi ng isang kwento. Maaari itong tawaging maikling kwento. Sa pangkalahatan, ang pagsasalaysay ay may estilong konbersasyonal at nagkukwento ng mga personal na karanasan. Karaniwan itong gumagamit ng unang panauhang ako. Maaring itong magsasalaysay ng isang pangyayaring humuhubog sa pagkatao o isang pangkaraniwang pangyayari sa buhay. Halimbawa, ano ang naaalala mo tungkol dito? Sunod naman ay pangangatwiran. Isang pagtatangkang mahikayat ang mambabasa sa pamamagitan ng punto de vista ng manunulat. Ang manunulat ay maaaring maging seryoso o nakakatawa, pero lagi niyang sinusubukang mapaniwala ang mambabasa sa katotohanan ng kanyang sinasabi o opinyon. Bakit Filipino ang dapat na maging medium ng instruksyon? Yon ay isa sa mga halimbawa ng pangangatwiran. Ang susunod naman ay ang pagsusuri. Ipinahayag naman nito ang kalakasan at kahinaan ng isang gawa ng tao. Kadalasan, nagsisimula ito sa maikling overview ng pangunahing punto ng teksto, pelikula o isang akdang sining at sinusundan ng pagsusuri sa kahulugan ng isang likha. Kinakailangan ding talakayin kung paano nagawa ng author o manlilikha ang kanyang layunin at maipahayag ang kanyang punto. Ang pagsusuri ay maaaring sa isang sanaysay, kwento, libro, tula, pelikula, at iba pang likhang sining. Ang susunod naman nating tatalakayin ay ang tungkol sa shared knowledge o kaalamang taglay pareho ng manunulat at audience. Ito ay nauukol sa kaalamang taglay ng manunulat at mambabasa na ang kanilang sarili ay ang naging kasangkot sa paksang binabasa o pinag-uusapan. Ang manunulat at mambabasa ay may shared knowledge. Ilan dito ang kultura, wika, pangyayari, paniniwala at kaugalian. Malaki ang maitutulong ng mga ito sa paglikha o pagsulat ng isang katha. Sa pamamagitan nito, ay maaaring maiangkop ng manunulat sa kanyang target na audience ang kanyang isinusulat. Nagiging interesado ang target na audience kung kasangkot sa kanilang binabasa ang mga bagay, pangyayari at iba pa na may kaugnayan sa kanyang sarili. Sa ibang salita, mahuhuli ng manunulat ang kiliti ng kanyang mambabasa kung pareho sila ng kaalaman sa mga halimbawa, karanasan, wika at iba pa na gagamitin ng manunulat o tagapagsalita. Dahil dito,
magiging matagumpay ang manunulat sa kanyang pakikinig interaksyon sa kanyang mambabasa. Ngayon ay dadako naman tayo sa paglilipat ng mensahe. Paano nga ba maililipat ang mensahe ng manunulat sa kanyang mga audience? Dalawa ang maaaring pamamaraan nito, ang pasalita at pasulat na pagpapahayag. Makatutulong sa inyo ang mga sumusunod na mungkahi sa paglilipat ng mensahe. Iwasan ang masyadong maraming impormasyon. Sikapin na may kaisahan ang paksa. Lumikha ng mga madaling tandaang parirala. Kinakailangang makatawag pansin ang introduksyon. Kinakailangang maikli at malaman ang konklusyon. Magsalaysay ng kahit na isang kwento o anekdota. Iwasan ang paglalahat, sa halip ay maging tiyak. Mga dapat isalang-alang sa pagsasagawa ng presentasyon. Pumunta sa lokasyon ng presentasyon at tingnan ang sound system at platform. Alamin kung kailan magsasalita at kung sino ang magpapakilala sa iyo. Maingat na orasan ang iyong talumpati para sa mga restriksyon ng programa. Gumamit ng malalaking note cards. Sumulat din ng malalaki. Huwag magsasaulo. Maging pamilyar sa pambungad at pangwakas na pananalita. Normal lamang ang nervyusin. Kilalanin ang inyong mga audience, kabuuan, paninindigan, at dami. Sa paggawa naman ng visual aids, ay may mga dapat tayong isaalang-alang. Kinakailangang ang visual aids ay nasa gilid lamang at wala sa gitna. Limitahan ang visual aids kung gusto mo itong matandaan ng iyong mga audience. Huwag kausapin ang visual aids. Ilagay ang visual aids sa lugar na makikita ng lahat ng audience. Huwag lagyan ng maraming salita ang visual aids. Gumamit ng tiyak na salita sa pinakasusing paglalarawan sa iyong visual aids. Gamitin ito kapag kailangan at alisin ito sa takdang oras. Maging handa sa pagbibigay ng iyong talumpati kung sakaling hindi gumana o magkaproblema sa teknolohiya. Iwasang gumamit ng chalk o board marker o magpasa ng mga bagay habang nagsasalita. At ang panguling paksa sa araling ito ay ang mga mungkahi sa epektibong pagsulat. Una, gumamit ng mga positibong pagpapahayag. Sabihin kung ano ang dapat at kung ano ang hindi dapat. Pangalawa, gumamit ng mga pag-uugnay sa bawat talata. Pangatlo, iba-ibahin ang istruktura ng mga pangungusap. Paghaluin ang payak at ugnayang pangungusap. Pang-apat, unawain ang salitang iyong isinulat. Sumulat ka para makipag-usap at hindi para makapagpahanga ng isang presidente ng kumpanya. Kaya gumamit lamang ng mga bokabularyong aangkop sa inyong audience. Panglima, tumingin ang mga kasing kahulugan ng mga salita kapag napapansing nagpapaulit-ulit na sa paggamit ng isang salita. Pang-anim, gumawa ng maikli at malinaw na pahayag. Pang-pito, tiyakin ang bawat pahayag ay mahalaga. Huwag magpaulit-ulit. Ang bawat pangungusap at salita ay kinakailangang nagpapahayag ng bagong ideya. At ang panghuli, paulit-ulit na basahin ang sinulat. Sana'y may natutunan kayong mga mahalagang impormasyon sa araling ito na makakatulong sa inyo sa larangan ng edukasyon at pagtuturo. Maraming salamat.